gawa po kami ng dishwashing liquids. Oh no! Sorry. Ha? Hindi gamay? Ako pinawas? Aw. Nay, putol na yan. Iputol sa video, putol sa. Ay, Jesse, jadi kami tayo. Gawa tayo ng liquid This one. dishwashing soap. So ito yung lahat ng mga ingredients. So dapat may 14 liters na tubig, 1 kilo ng CFAS. Ito yung pinaka main ingredients. Then ito yung Sidea, ito yung foam booster. Ito yung dahilan para dadami yung bula. Ito yung grease cutter. Ito yung magtatanggal ng sebo ng ating mga hugasan. Ito yung Teya. Siya yung neutralizer para maghalo yung oil at saka tubig. Ito yung antibacterial, 15 ml. Ito yung industrial salt. So, bali 500 grams na industrial salt. Then, may 50 ml tayo or 50 grams na colorant. Then, since gagawa tayo ng calamansi scent, ito yung calamansi scent. So mga 15 ml nito. So, ito guys, simula na tayo. So, ito yung una natin ilagay. So, haluin lang guys hanggang ma-dissolve ito. So, mga halo tayo dito mga 5 to 7 minutes. So, bali pagbuhos ito, gradual lang. So, ito guys, tingnan lang natin na madi-dissolve siya lahat bago yung lagay natin yung foam booster. So, bali ito guys, isang set ito. So, pwede na kayong makagawa ng 14 to 15 liters. Nalo natin ng mga 4 to 5 minutes. Then, lagay na natin itong foam booster. Bali, 150 ml ito guys. Ito guys, halawin na natin ng mga kahit 30 seconds. Then next natin na ilagay guys itong gloves. Ito yung grease cutter. Ito yung magtatanggal ng sebo sa mga pinggan.
So kung ma-observe natin guys, so unti-unti nang bibigat no yung paghalo natin. So next natin ilagay guys, ito yung teya. So ito yung chemicals na maghalo sa tubig at langis. Okay. Then next natin lagay guys, ito yung antibacterial. So 15 ml. Okay guys, so next natin ihalo, ito yung magpapalapot na ginawa natin, industrial salt. So bali, mix tayo ng 500 grams ito. So ito guys, ma-observe natin na unti-unti ng bibigat. Lalapot na ito guys, mga ilang minuto lang. So next natin ihalo guys, ito yung coloran. So color green ito kasi gawa tayo ng kalamansi na ano. So ito na guys, medyo bumibigat na. Hirap nang ihalo. So itong colorant ito guys, pwede nyo itong i-estimate na lang kasi kung ayaw nyo masyadong green, so pwede naman itong i-adjust. Then next natin guys, ito yung calamansi scent. So lagay na lang tayo ng 15 ml. Ito guys. Anong humot din? Daghan na lang parang humot. Kung ihumot na lang ka na lang. Para mahumot. Okay. So ito na guys. ang hirap nang i-mix ito guys. So parang masisira na yung sandok. So kung ma-observe nyo guys, parang jelly na ito. So ito na, ganito lang kadali gumawa ng dishwashing liquid soap. So pwede na itong kahit ibenta sa mga kapitbahay kasi di naman ito mauubos kung
personal lang na gamit. Mag-edit tayo ngayon no, sa leveling namin. Since wala pa masyadong budget, so ito muna. Ito, repacking na tayo sa ginawa natin kagabi. Ito na ang finished product. So, ang isang set ng ginawa natin kagabi is maaaring umabot ito ng 13 na bottle sa 500 ml. So, bali 500 ml ang lagayan natin. Hindi na nakapalagpas si Eclayo ng harangin at arestuhin ang mga tauhan ng Regional Special Operations Group o RSOG ng LGRPO.